isang natin. Mataas o babaan natin. Ganyan. Bilisan na ito ba?
Yun nga tayo.
Tissue na. Tissue.
Na? Ta. Susunod.
nut kasi ito dala sa mga rin. Yeah. Tigid nut. Kaya ka ang tigid nut. Ganyan? Okay? O tigid nut ka. Kita mo nag-nut. Pambuhos ang dikloro.
Saan CR niyo kuya pa ina? Ikaw mo dito. Ala. Ito yung panggamot mo. Gamit. Gagamitin. Ito po. Next month baka balik ako ulit. Thank you. Guys, mag-end na ako. Maraming salamat. Boss TM, mag-end na ako. Ate Twin, sa mga nakatambay, maraming salamat. Mag-end na ako.